Sunny side up, mayroong chorizo, mayroong batong, mayroong lumpia, at saka pinakbit na binaguungan. So ayan, dami mga studio. Sarap na po kumain, kaya tara na, hindi natin to patatagalin. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. So, pasensya na po mga studio, medyo na-busy lang kami ngayon kasi nagpagawa kami ng bagong bahay. So, kaya medyo umitim din ako laging bumili ng mga materialis ba. Kasi yung style namin, arawan lang po ba. Tsaka pinabilisan namin yung paggawa ba. So, puli matatapos niya after 2 to 3 months. So, tara, kain po tayo mga studio. Dito tayo sa itlog. Sagol na ito, mo. Sarap talaga pagkuhan. Medyo masado ba. May bagoong yung pinakbit mo. Sarap talaga ng breakfast. Masarap din ng chorizo Cebu, man. Tama yung timpla niya, man. Pag ganitong ulam, mapapakanin ka talaga.
Nice lumpia. Grabe ang gusto nyo. Ang sarap ng breakfast ko. So hanggang susunod na video po. Paalam.